Kasi ang tukmog. Lahat yan ng isda po ito. Pegasus. Dami po. Nagtaray na na eh. Nagtaray na. Ay, sige, salamat. Nagalas nga tinagan na. Nagbagsa. Urmat ka no guys, tinagan na. Urmat na, di dyan si Sina na eh. Hi guys! Yan, dito tayo ngayon sa public market ng Panikit Tarlac. Yan. Tingnan natin kung anong meron dito sa kanilang palengke. Itong palengke na to, temporary lang kasi naayos pa lang po yung kanilang palengke bago. Kasi nasunog po yung kanilang dating palengke. And guys, titignan natin yung kung ano yung ating pwedeng bilhin. Ayan, may kabasi o may... Ano, nagkakamit na po na? Kamati. Wala ang ganyan sa tiklado. Meron pa din. Atay. Ay! Halika na po, puli ka na, Mars! Tiempo. Yaman. Anong bibilin baboy? Mag-aniliraga? Mayo? Ito, Merlek. Yan, yan. Gusto nyo? Ito. Anong kilo? Yun po. 207. Kaya ka ba? Ano po yung ate ihaw? Alimasag. Dalawang kilo. Isa lang po. 1 kilo. Sugpo sa paglaki. Ay, ito ba oh? Papaitan daw? Yan, pinapaitan madam. Wala pong laman sa baka. Meron kumuha ng isa madam. Laman na lang. Lagyan natin laman tsaka ano? Oo, pwede. Magkano po ang kilo kuya? 220 madam. Madam, wag niyo pong itatabad yung camera sa mukha niya. May kwan kasi yan, radiation. Uy, Sasabog yan, madam. Ano kuya? Tsaka dagdagan na lang ng tamang. gawin ko na sa kilo. Ay, accepted ka ba? Ilang kilo yung laman madam? Ito ang Christmas na gagawin sa iyo po. Walang po. Wow, sarap. Kinis na na eh. Hindi ako maligo habang sarado pa sila. Magkano yan? Kahit timbang mo. Maganda naman. Magkano yan? Nilibre kami ng aming kita. Shout out. Ito sa ako. Ang ganang subscriber. Vlog nyo, sa... Oh, ito yung parang repon na lamang. Bilang po sa palengke. At least na ako, dito na ako. Ang pogi sa palengke ka mo. Ang pogi sa palengke. Pugita. Meron natin po. Ito, kuros. Gusto niyo ito guys, kuros. Ang liliit. Kuros, sugpo, sa paglaki. Nice. Ito na yung ating mga madam. Sana yung Ada, bunker. Ayan. Ating mga bunker. Ay, talbos na sa'yo. Ating sarap. Okay na sa'yo. Good morning. Kailangan ko na siyang buhati. Kamatis ng talong, sili ni Luya. Kaya na dito. Hindi na kaya din, lilinisin ko. Ay,
Ano? Yun nga, ano lang kami. Ay, sige. Puro fresh. Na, ukyang. Ay, ukyang, tukmog. Lahat ng isda po ito. Pegasus. Dami ko. Aba, kasarap mo po ng ukyang dito. Kalalaki. Nagtaray na na eh. Nagtaray na. Ay, sige, salamat. Lumagtugaya, madinagtaray. Buro. Sino kumakain guys ng buro? Yan. Urmot. Na, urma! Ano po ito? Nagalas. Nang ano po? Mo lang ng kamatis. Aba, baka ito yung sa sayote. Ito po yan? Masarap ba yung alamang mo? Parang seaweed yan, sir. Oh, siwi. Urmot daw. Nagalas nga tinagan na. Nagbagsa. Urmat ka na guys, tinagan na. Alamang, masarap ba yan yung alamang mo? Yes, ma'am. Urmat mo. Kaiba man to. Laman lang. Parang ito siya oh. Hindi daw siya. Hindi. Hindi daw sa sayote yan. Hindi siya pelto sa'yo. Hindi daw. Pinakita ko yung talbos doon. Ito yung sa sili. Dahon ng Ano sili. yan pang laga? Ay ano? Gulay? Kangkong. Pag gulay yun dyan? Din tayo. Ng kangkong. Swamp cabbage. Gulay, dilagyan mo nito. Masarap yan. Ay ano? Nilaga. Okay. Pero saan po talaga yung ano? Urmot. Ano? Saan siya nakukuha? Sa ano? Sa ilog? Yes po. Sa tubig. Much later. Hey guys, tapos na kami mamalengke. Pauwi na kayo ng koral. Yan, nakauwi na nga kami dito sa koral. Magluluto na tayo guys. Anong project mo ngayon, Uncle? Hanging cabinet. Ito ang aming uncle na masipag. Carpenter. All around. Time is gone. Nagalakad ang metro. Yan yung ano, bawal huminto. Kasi ang metro niya ay pumapatak. Ito na guys yung ano, yung tinatawag nilang or-ormot. I-ano natin, kinikilaw lang daw po siya para siyang seaweed. Excited na akong tikman yung Gasan muna natin siya. Lagyan natin sibuyas lang daw po, tsaka or-ormot, tibaka. First time Or-ormot, namin siyang tibaka. makain. Yung urmot. Nakakain ka lang urmot, guys! Sinabili yung corn! Nakagabot kami. Wala akong matasa yung ormot na eh. Tikman natin siya guys, kung anong lasa. Talagang or-ormot na, di dyan sisinan eh. Ayan, tikman natin guys, kung anong lasa. Masarap. Doon na lang. Wala naman nakasama. Masarap to. Ito na guys ang aming pinapaitan. Ang kunti lang pala guys. Kala ko marami na yung 1 kilo. Natikman mo na to, ta? Masarap. Tikman mo. Natikman ko na yung or-ormot guys. Masarap. Katulad na natin. Parang kon lang. Ormot nga talaga. Ba't ag didikit-dahan, daag sisina? Kagkastama ti ormot mo. Sarap naman oh. Chapsay na naman tayo. Nakamatayang chapsay. Yan. Masarap yan kasi may hotdog lang. Yeah. So, kasi ni tita ng ng chapsuy. Kita niya yung mga gulay sa sariwa. Kaya ito ang request niya. Chapsoy. Yan, dito naman tayo sa kabila. Habang yung isa uncle natin busy.
Ano, nag-ihaw ka na, Day? Na, labas tayo ng mga diya. Yun, no? Oh, ba't ka nagatago, Jian, ha? Yan, ang aming inihaw. Nag-ano si Joy? Nag-chat. Ihaw-ihaw naman tayo. Puro kain, guys. Kamusta naman ang bilbil? Hindi na kami magbabagyo kasi hindi naman. What? Hindi na tayo magbabagyo kasi mas masaya pag kasama natin yung ating team. Wala si Gigi, wala si Antipasi, Antiligaya, si Mama. So next time na lang. Marami namang next time. Ba yun? Mas masaya pag kompleto. Okay, ano naman yung next ate? Na putahe. Yun, no? So, meron pa, ano ba to? Talangka. Much later. Guys, pananghalian na. Arat na. Lamon na naman. Peng, baka masiko niyo yung baso ah. Mag-ano ako ng Lamon. isang... Lamon. Yun na, may pansit to. Isag mo ito, baka ma... Coke. Arte. Kapaitan. Chapsuy. Yung ano pa natin, ihaw. Ang ganda nito. A few moments later. Panginoon po namin Diyos, salamat po sa pagkain ito. Pakibasbasan, magbilakas, magamit po namin sa mga pagbibig po. Sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen. Kain po. Welcome to my guys. Ayan, ang mga baldes. Ito po ang mga pinsan. Ayan o, pogi o. Ang popogi o. Kay daddy ka mo. Saya na, hi daddy. Hi, Daddy. Kumusta ka dyan? O, Earl. Pugi ni Earlo. Hi guys. Hi dad, kamu ah. Hi dad. Dad, ko na lang ako. Ito na sa'yo. Buka ko na sa'yo. Anong gusto mo, G? Hindi kasi kami kasya dito sa kubo, kaya yung iba doon sa likod. Sa kusina. Sarap ng ulam niya. Ang galing mo yung face mask mo. Hindi ka makakain. Sa taba ba to? Sarap ng tayo dito sa kubo. Earl ah. Kinakain din yan. Nakain din yan. Hindi yan kinakain. Lahat kinakain. Ba't parang di magkamukha ni Kuya Jeep to? Baka masindag din pa. Kauray lang na. Kauray lang naman kung gulat. Super! Kuha ka pa dito! Ito sabi ko parang gusto ko ng papaitan. Nagluto pala kayo. Hoy. Ayan. Gatin mo. Ano pag ganun? Wala nga ngipin. Ako meron. Ba't di mo makagat? Gusto niyo ito yung ormot. Gusto na yung ormot. Nak, kumain ka ng gulay. Oo. Hindi na siya kumakain ng gulay. Kumakain naman siya sa Ay, chop suey ba? Kasi wala nang ano ko. Ako na, sandpang ko. Hindi naman masarap sa chop suey. Dalawa ang nakuha. Mura ng cauliflower doon. Dami ko na. Ako na. Maraming hindi na inom. Ano yung nag-ati na kayo sa Tikman mo saan tayo kasarap eh. Yung. Kaitan. Yung like. Sarap-sarap. Bakasyon kayo doon. Dito ako. May gusto niya. Yung mga ex pa ni Kuya Pedro nag-antay. Tapos sabi ko, Dati lang yung Hindi mo rin nagkasawa yun? Sino? Naging kayo nun, kuya? Ay, si Ate Salen? Baka kayo alam ko naging sila eh. Baka kayo talaga. Nag-ati lang pa sila sa ano nun eh, sa pier eh. May hatira. Naganak. Na ano na rin eh na. Nanonood niya? Marinig ka. Shout out sa nila. Shout out Na-shoutout mo na lang dali.
Shout out kay Kuya. Single pa. Mapanood niya yung jowa niya. Single pa rin. Single ka pa Ito, single Kaya pa ba rin. nakikita niya yung mga post mo, patay tayo dyan. Kala ko sino ka chat nanti si Jay pala. Ala. Saan ako ang picture? Hi guys! Nabusog po kami. Sobrang nabusog. Yan, hindi ko na naman naiwan. Kami po ang mga matatakot.